Magandang hapon po sa lahat ng bumubuo ng Cancer Party List. Ako po si Rosalie Tan, kasalukuyan naninira sa Magallanes, Quezon City, 54 years old. Na-diagnose po ako year 2009, breast cancer, invasive ductal carcinoma, stage 2A. Triple negative po ang breast panel ko. 2020, na-diagnose na naman po ako ng breast cancer. Sa left breast naman, invasive ductal carcinoma pa rin po, stage 2A pa rin po. Nakampleto ko na po ang 8 cycles ng chemotherapy sa tulong ng Visimap. Pero kahit po ako ay naka-enroll sa Visimap ng Jose Reyes, ay may binibili pa rin po kaming gamot. Kasi mga palad po, ako po ay hiwalay sa asawa na nagpupumilit lamang magkaroon ng konting kabuhayan dahil sa kalagayan ko ito na limitado ang galaw, at ako po ay nakakaraos lamang sa tulong ng kaibigan, kamag-anak. Hindi ko na po alam kung paano pa ako magsasalita dahil sa totoo lang po, hindi ko na po alam kung paano pa pagpapatuloy ang gamutan ko. Ako po ay nakatapos ng 8 cycles, pero meron pa rin pong hinihingi ang doktor ko na panibagong laboratory test, CT scan with upper contrast, upper abdomen, at bone scan. Lahat po lang yan ay hindi ko na alam kung paano ko pa matutustusan. Dahil alam ko po na yung mga halaga na yan ay napakalaki na para sa akin, dahil ako po ay wala namang permanenteng hanap buhay. Ako po ay nagtitinda-tinda lamang. Ano man yung ipatitinda sa akin, kung wala naman po, kadalasan naman ay wala rin. Kaya hindi ko na po alam kung paano pa ako makakapagpatuloy sa gamutan ko. Yung laboratory test na panibagong hinihingi, CT scan with contrast, upper abdomen at bone scan na sa pagtatanong ko ay napakamamahal pala. Hindi ko na po alam ang pagkain ko araw-araw yun po. Dahil yung anak ko naman po ay may sarili ng pamilya na hindi naman ganun kaluwag ng buhay. Hindi ko na po alam kung paano pa ako makakasumbay na maayos sa gastusin. Kaya naniniwala po ako na nandito si God, na ginagabayan ako. At naniniwala po ako na hindi po tikas na wala ng pag-asa. Dahil 2009 ko naman diagnose ako. Tumagal po ako ng almost 11 years, kaya ito pong left breast ko na nagka-cancer na naman ako. Naniniwala po ako na mga kasurvive ulit ako. Humingi po ako ng awa sa inyo na matulungan sana ninyo po. Gusto ko pa po mabuhay na matagal. Gusto ko pa po maging maayos ang buhay namin ng mga anak ko. Alam ko po na kahit na may edad na sila, kahit na may sarili silang pamilya, kailangan pa rin nila ng isang nanay na gagabay. Kaya, humingi po ako ng tulong na sana magbigay niya kay Leo po. Hindi ko na po alam kung paano ko pa matutustusan lahat ng hiningi pag gamutan sa akin sa doktor ko. Ako po ay tinamarang pa ng COVID itong September. Gamutan pa rin po. Hindi ko na po alam kung lahat na lang po hindi nga ko ng tulong. Nagpapasalamat po ako na tawagan ako ng Cancer Party List at sinabing pwede naman akong magtulungan. Kaya laki pong tawa ng puso ko. Pero iniisip ko pa rin po gabi-gabi kung paano ko iraraos ang lahat ng ito. Sana po pagbigyan niyo na ako.
Mamaawa po ako. Iwalay po ako sa asawa. Wala po ako ibang... Wala na po ako mga asahan. Kundi ang pagiging nagtulong sa mga may mabubuting puso katulad ninyo. Magandang araw po sa lahat ng bumubuo ng Cancer Party List. Ako po ay kasalukuyang naninirahan sa Novaliches, Quezon City kasama ng aking anak. Ako po ay labis na nagpapasalamat sa tulong na natanggap ko mula sa Cancer Party List. Ako po ay patuloy na naniniwala na kahit na umulit ang breast cancer ko, ay meron pa rin akong pag-asa dahil sa mga taong tumutulong katulad ng foundation nyo. At higit sa lahat, nangahawakan ko ang pananampalataya ko sa Panginoon kasama ng ang pag-asa na ako ay patuloy pa rin gagaling. Salamat po sa inyong lahat.